Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, solo po ako. At ang kakainin ko po ngayon ay mga pagkain po sa Shakey's. Ito po, ang dami po, overloaded po ito. Unang-una, mayroon po ditong Bad Bad Burger. So, Bad kasi dalawa yung patty niya ba. Tapos, dito po merong chicken, mujos. Ito po kay mozzarella cheese sticks. Tapos, kiliti. Mayroon din ditong gravy at saka yung sauce ng dito, cheese stick. Mayroon din akong Coke. Wow. Yan, ready na. So, hindi ko na patatagalin itong studio. Pray po muna ako. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po. Kain po tayo mga studio. Nag-crave po ako ng Shakey's talaga ngayon. Kain po tayo. One down. Drumsticks po. Ang sarap po. Hindi na ma-full. Medyo malayo kasi yung biyahe nito ah. Hindi na siya masyadong mainit.
Limutan ko pala yung gravy. Ito na. Kain po tayo. Salamat po ng marami po sa lahat na nakasuporta sa Bisaya Studio. 809,000 followers na po tayo sa Facebook. Ang bilis po. Grabe po. Maraming salamat po talaga. Shout out po pala sa lahat ng nag-request po ng Shakey's Mukbang po. Dito yung sa Chiquilite.
Wow. Whoops. Lahat na lang burger. Yan. Laking burger ito. Merong cucumber, tsaka kamatis, lettuce.
Ang hibi po ng burger, ano? Simple lang. Ayan po, shoutout po muna ako. Shoutout kay John and Evelyn Chua. Belated anniversary po. Maraming salamat po sa pag-order ng Cochinillo ni Bisaya Studio. So, maraming salamat din po sa positive feedback ko. Sobrang crispy po at saka masarap daw po. Maraming salamat. Sa mga gusto pong umorder po, message lang po kayo sa aming official Facebook page sa Cochinillo ni Bisaya Studio. Ilagay po namin dito mga studio. So, shoutout din po kay Rose Heart Mahinay, DJ Gameplay Channel, Casilda Vlogger, Wolfra Project, John Patrick Ugad, Biena Aklan, Tatalin Sagirel, Resty Lazaro, at Carlo Arquiliano. So, yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Kainan ko today pala. So, showcase, mukbang, overload. Ang dami po. Nahirapan ako ubusin yung burger. Ang heavy pala. So, nandito lang po ako. Bye for now. And kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye.